Mabuhay! Welcome back to my channel again. This is Daryll. In today's video, tuturuan ko kayo kung paano gumamit ng mga direct object pronouns sa Spanish. But before we get right into the video, let me introduce myself. Yo soy Daryll, yo soy Filipino, y vivo aquí en Madrid. So gumagawa ako ng mga videos about languages, culture, food, travel, and anything under the sun that you can learn from Daryll. So, are you ready? Handa na ba kayo? Handa na ba kayo? Yes! Let's just get right into the video! So, isa sa mga requests na natanggap ko recently ay gumawa daw ako ng direct object pronoun videos. Direct object at later on, indirect object. But ngayon, gagawin ko muna yung direct object. And this is requested by Kim. Hola Kim, ¿qué tal? So, ano nga ba yung mga direct object pronouns na ginagamit sa Spanish? Before we get into that, I'm gonna explain what direct object is. Yung direct object, sinasabing direct object, yung mga nouns na pinapalitan natin kapag ginagamit na siya as direct object. Halimbawa, I buy a paper. Compro el papel. So, compro, I buy, el papel, the paper. So, yung the paper doon, yun ang ating tinatawag na direct object. So, paano natin siya sinasabing I buy it? So, sa Espanyol, sabihin natin siyang lo compro. Okay? So, meron naman din, halimbawa, sa Filipino, buksan mo yung bintana. Abre la ventana. Ayan. Abre la ventana. So, abre la. Ayan. Yun naman sa form naman siya ng imperative. So, open it. Abre la. Abre la. So, yung la, bakit naman naging la yung direct object natin doon? Kasi yung bintana ay feminine. So, sinasabi natin, abre la, hindi abre lo. So, sa Espanyol, meron tayong iba't ibang object pronouns depende sa person. So, ilalagay ko ngayon dito sila. So, kapag sinasabi mong me, ayun yung kunyari, ikaw yon me. Okay? So, first person niya ay me. Second person ay te. Third person naman ay lo tsaka la. Next naman, meron din na tayong lo tsaka la. So, yung lo kapag masculine, ang la naman pag feminine. I eat the apple. Como la manzana. La como. Okay? So, ganun lamang siya. So, yung la, ilalagay natin siya before nung verb natin. So, la como. Compro el periódico. Ano yung periódico? Newspaper. So, lo compro. Bakit hindi siya el, Daryll? Kasi yung el article yun, el periódico. Pero, yung ating direct object doon ay, direct object pronoun na ginagamit doon ay lo, pag masculine. Lo tsaka la lang. Okay? Lo pag masculine, la kapag feminine. So next naman, meron tayong nos, which is us. Os pag you na plural. Los and las naman pag them na ginagamit natin for masculine and feminine. So for example, I buy flowers. So, compro las flores. Las compro. Tama? Hindi los compro. Kasi feminine. Compro los chocolates. Los compro. I buy them. So, yung them na yon referring to chocolate, pero plural sila. Pero kung mapapansin mo, sa Espanyol kasi, may difference yung los tsaka las. Pag los lang, masculine, las pag feminine. Sa English naman wala. Pag them, parang, I buy them. Wala ka nang iisipin pa kung masculine or feminine siya. So, yun ang very unique quality ng Spanish language or Romance languages in general. So, merong masculine or feminine. So, meron tayong iba't ibang mga halimbawa na gusto kong i-share sa inyo ngayon. Halimbawa, Sandra tira la pelota. Sandra tira la pelota. Kaya pala yung sa Filipino, no, parang tirahin mo nga yung ano na yon, yung nandun sa malayo. Parang meron atang ano dyan.
So, tirahin mo siya ng tirador. Ganyan, di ba? Tirar is to throw. Okay? So, Sandra tira la pelota, it means, so parang she throws the ball. So, paano ang sabihin mo, throw it? She throws it. Paano yun? So, sasabihin natin, Sandra la tira. La tira. Sandra la tira. Sandra la tira. She throws it. So, la pelota. So, la pelota ay feminine, kaya siya ginawang la. Muy bien. Ngayon naman, gagawin natin siyang plural. Halimbawa, los niños leen muchos libros. Los niños leen muchos libros. So, the kids read a lot of books. Or pwede na namang the boys read a lot of books. So, los niños los leen. Ay, bakit hindi lo? Eh, lalaki sila. Kasi plural. So, los niños los leen. See? Muy bien. Very well. So, yun lang ang isa sa mga halimbawa ng ating direct object pronoun. So, ngayon naman ay magpa-practice tayo. Praktika! Yes! So, nakikita nyo yung mga choices natin sa ilalim. Ito yung ating mga direct object pronouns na pwede natin gamitin. At sa taas naman ay ang ating noun sa Espanyol. So, ang gagawin natin ngayon ay pipiliin natin kung ano ang mga tamang sagot. So, ito pala ay SpanishDict.com. Isa siya sa mga websites na ginagamit ko para mag-practice ng interactively sa aking mga estudyante sa paggamit ng object pronouns, present simple, past tense, at iba pa. So, pwede nyo siyang bisitahin. So, las blusas, ano sa tingin nyo ang object pronoun na ito? Las. Muy bien. Ang galing. So, yan. Increase natin yung ating volume. Next naman natin. So, next question. El suéter, lo. Muy bien. Ang galing. Ahora tenemos el abuelo, los, la, los, las. Siyempre, lo. ¿Vale? Porque es masculino. El sillón, lo. El reloj, lo. So, kung makikita nyo dyan, 40 questions siya. So, pwede natin bilisan. Los momentos, siyempre, los. So, kumbaga, ito yung yung direct object, siya yung nakaka-receive ng action. Siya yung receiver ng action. Siya yung direct object, di ba? So, I like these moments. Me gusta estos momentos. Okay, so yun yung los momentos. So, next ay, meron naman tayong, ulitin natin kasi na, siya. So, kanina, nasagutan na natin to. So, las, tapos, lo, el río, river, ellos, syempre, los, yan, lalaki. El abuelo, lo, tu naman ay te, tama. Los papeles, the papers, los. La pelota, the ball, la. Ano pa? Ellas, anong gamitan dyan? Las. Yo ay me. La sopa, la lang yan. El televisor, okay, televisión is lo. Vosotros, vosotras sa Spain. Kasi sa Spain, mas ginagamit yung vosotros, vosotras kaysa usted, ustedes. So, os. El postre, lo. El tren, lo. Las sillas, las. Los perros, los. El reloj, ayun yung spelling ng reloj, may J sa Espanyol. Vale? Lo. La escuela, ito may escuela, yung spelling niya, di ba? La. Los problemas, kung mapapansin nyo dito yung problemas, hindi siya las problemas kahit ending with a. Okay? Kasi masculine siya. Parang may exemption kasi. So, yon. El tenedor, hindi siya tinedor, di ba? Interesting. Di ba sa atin, tinedor. Tenedor. O, yan yun. So, very well. El novio, lo. Muy bien. El pastel, lo.
Okay. El suéter, lo. Las flores, las, muy bien. Las jarras, parang mga jar, las. La cabeza, yan, la. Parang head. Parang diba la cabeza de barangay, yung head ng barangay. La mano, hand. Los momentos, nasagutan na natin ito kanina, bumalik lang. El ciervo, ito yung parang bird. Okay, maitim. Uwak. Okay, next. Nosotros, las escaleras, stairs. Very well. El agua. Tinan mo, el agua pero la siya. Babae talaga siya. Kasi, ang nangyari dito is, yung agua kasi, it starts with a. So, hindi pwedeng la agua. Okay? Hindi pwedeng ganun, la agua. So, ginawa nila el agua. Pero, feminine talaga siya. La ventana, la, el sillón, lo, ustedes, los, bien. Usted, lo, el queso, muy bien. Las mujeres, la fotografía, la barca, bien. Tenemos 100%. So yun lamang guys. I hope that you enjoyed this video and keep on practicing. So yun guys, natapos na natin ang pag-review ng object pronouns. I hope that you learned something new today. We're gonna work on that later on. I'm gonna teach you indirect object pronouns and later on pagsasamahin natin silang dalawa. Muchas gracias por compartir este tiempo conmigo. Espero que os haya gustado el video y vamos a vernos muy pronto. Hasta luego. Chao.